Magandang araw din kuya. Nais ko lamang dagdagan ng iyong kaalaman sa subject na business finance. Kuya, ito ang topic na ituturo ko ngayon. Chapter 16, Risk-Return Trade-off. Kuya, narito ang learning objectives. After studying Chapter 16, you should be able to first, explain the basic investment risk and return concept. Second, distinguish between systematic and unsystematic risk. Third, state and explain the types of risk that impact systematic risk and unsystematic risk. Fourth, describe the two components of return on investment, namely income component and capital appreciation component. The last one is explain the risk-return relationship and trade-off. Basic investment, risk and return concept. Risk is the variability of an asset's future returns. Refers also to the chance that some unfavorable event will occur. Is present whenever future outcomes are not completely certain or predictable. Risk, ito ay posibilidad ng pagkalugi ng isang negosyo o investment. Ang ibig sabihin lang nito ay maaaring kumita ka or malugi pagdating ng panahon. Classification of investment risk. Total risk is classified into systematic risk and unsystematic risk. Systematic risk. Systematic risk refers to that part of total risk which causes the movement in individual stock price due to changes in general stock market index. Systematic risk. Posibilidad na pagkalugi dahil sa mga kadahilanan na hindi kontrolado ng isang company o individual. This type of risk will arise due to the following reasons. Una, ang market risk. Market risk ay pagbabago sa presyo ng mga stock, bonds at iba pang mga investments. Tulad na lamang sa pagbabago sa supply and demand. Halimbawa, marami kang stock ng tinapay. Tapos, biglang bumaba ang demand dito. Wala kang ibang choice kundi ibaba ang presyo nito para maibenta ang iyong stock na tinapay at dahil dito, ikaw ay maaaring malugi. Pangalawa, ang interest rate risk. Ito ay ang pagkakaroon ng walang kasiguraduhan na kumita ka ng ayon sa napag-usapan at malaking kita. O mas malala ay malugi pa dahil sa pagbabago sa interest rate. Halimbawa, nag-deposit ka ng 200,000 sa isang time deposit ng 2 taon na may interest na 4% kada taon. Pagkatapos ng 1 taon, bumaba ang interest rate ng bangko mula 4% hanggang 2%. Dahil dito, bababa ang iyong kita sa interest mula 8,000 patungong 4,000. At ang huli ay ang purchasing power risk. Ito ay pagbaba ng halaga ng pera dahil sa inflation, na nagdudulot ng pagbaba ng kakayahan ng pera na bumili ng mga products at services. Halimbawa, nakaipon ka ng 1 million para sa iyong pagre-retiro at 3% annual inflation rate sa loob ng 20 years. Ang iyong 1 million ay naghalaga lamang ng 540,000 dahil sa 3% inflation. Dahil dito, ang iyong ipon sa pagre-retiro ay hindi sapat para sa iyong mga pangangailangan sa pagre-retiro. Next is unsystematic risk. Unsystematic risk is that portion of total risk which results from known and controllable factors. Unsystematic risk refers to that portion of risk which is caused due to the factors unique or related to a firm or industry. Unsystematic risk is the change in the price of stocks due to the factors which are particular to the stock. Unsystematic risk, ito ay uri ng problema sa isang investment na hindi nakakaapekto sa buong market. Ito ay nakakaapekto lamang sa isang company, industry, or sector. Halimbawa, ang isang company ng manufacture ay nawalan ng machineries dahil nagkaroon ng aksidente.
Dahil dito, hindi sila makakapag-produce ng product at wala itong epekto sa market, ngunit sa kanilang company ay malaki ang epekto nito. Una, business risk. Business risk ay posibilidad na bumaba ang kita o mas malala ay malugi dahil sa external at internal factors. Halimbawa, noong kasagsagan ng virus, ipinagbawal na lumabas kaya't maraming business na nagsara dahil nalugi dahil wala silang customer na mapagkukuhanan ng kita. Number 2 ay financial risk. Financial risk ay risk na maaaring pagbaba ng kita o malugi dahil sa financial reason. Halimbawa, ikaw ay may maliit na tindahan at mayroon kang hulugan ng mga gamit na nagkakahalagang 500 sa isang araw. At ang kinikita ng iyong tindahan ay less than 500 kada araw. At dito ka kumukuha ng pambayad. Dahil dito, malulugi ka. Susunod ay default risk. Default risk ay ang hindi pagbabayad ng utang o obligasyon sa tamang oras at tamang halaga, na ilan sa mga dahilan ay masyadong maraming utang, kulang ang kita at marami pang iba. Halimbawa, may utang ka sa bangko na 10,000 na kailangan mong bayaran sa susunod na buwan. Tapos, biglang nagbawas ng empleyado sa iyong pinagtatrabahuhan at isa ka sa natanggal. Dahil dito, wala kang kita at hindi ka makakapagbayad ng utang sa tamang oras. The fourth one is management risk. Management risk ay maaaring epekto ng desisyon ng mga boards of directors sa isang company. Maaaring sa financing, marketing, product innovation at marami pang iba. Halimbawa, may problema sa pondo sa iyong company dahil sa kapabayaan. Dahil dito, maapektuhan ang iyong company at ang financing team. Last is the liquidity risk, na kung saan maaaring hindi makapagbayad ang company o isang tao ng utang dahil short sa pondo. Halimbawa, businessman na may utang na 2 milyon, ngunit hindi kayang bayaran dahil mababa ang benta o kita ngayon. Return on investment or ROI is a financial metric o sukat that denotes kung magkano ang profit ng investment has generated. ROI has two forms depending when you calculated. Una ay ang anticipated ROI, na kung saan na-compute na ito bago pa mag-umpisa ang project, na tinitignan ang potential profit using estimated costs and revenues. And the second one is actual ROI. Ito ay computed pagkatapos ng project at pinagkukumpara kung ilan ang actual na kita kumpara sa estimated profit. Ang formula ng ROI ay net profit divided by cost of investment times 100. Return. Return ay kung ano ang balik sa'yo ng binili mong investment. Lugi or tinatawag na negative return. O may kita na tinatawag na positive return. At ang mga return na ito ay tinatawag na income component, na kung saan ito ay parte or source ng income na na-contribute sa isang project. At capital appreciation component. Capital appreciation component ay pagtaas ng value ng asset o investment over time. Ito ay tinatawag na unrealized gain or profit from holding an asset at marirealize lang ito pag naibenta na. Expected rate of return. Expected rate of return ay ang profit o kita na expected ng isang investor mula sa kanyang investment. Ito ay ang tubo na nakukuha ng investor sa loob ng isang particular na panahon. Required rate of return. Ang required rate of return naman ay ang minimum na tubo na kailangan ng investor upang ituloy-tuloy ang kanyang investment. Risk-return relationship ay ang connection sa pagitan ng risk and return sa isang negosyo. Ito ay tinatawag na the higher the risk, the higher the return. At dahil dito, nagkakaroon ng better decisions ang mga managers.
Ang Capital Asset Pricing Model na tinatawag na CAPM ay ginagamit para maipaliwanag kung paano ang mga presyo ng mga asset tulad ng stocks at bonds ay nakakaapekto sa risk and return. Ang ginagamit na formula ng Capital Asset Pricing Model ay required or expected return on security equals expected risk-free rate of return plus beta coefficient of security times expected return on the market portfolio minus expected risk-free rate of return. Gaya nga ng sinabi ko kanina, the greater the risk, the higher the expected return, and the larger the chances of substantial loss. The risk and return constitute the framework for taking investment decision. The part of the risk which is internal, that is unique and related to the firm and industry, is called unsystematic risk. That part of the risk which is external and which affects all securities and broadens its effect is called systematic risk. Systematic risk is also known as non-diversifiable, as this cannot be eliminated through holding more securities, and it is also called market risk. Kuya, tapos na ang aking discussion. Maraming salamat sa pakikinig. Example, shares in Mayor have a beta of 0.9. The expected returns to the market are 10% and the risk-free rate is 4%. What is the cost of equity for Mayor? Ang gagamitin nating formula dito is yung formula ng Capitalized Asset Pricing Model, which is ito, required expected return equals risk-free rate plus beta, and you have your market return minus risk-free rate. So, required expected return equals 4 plus 0.9 and 10 minus 4. Ang una nating is-solve dito is ito, 10 minus 4. So, gagawin natin sa CalCube. 10 minus 4 is 6. Ang susunod dito is ito, 0.9. 6 times 0.9 equals 5.4. And the last is plus 4. Plus 4. Required expected return equals 9.4. Another example. Dito, meron tayong rate-free risk, which is 3.48% or 0.0348, beta 0.83, market return 9.3% or 0.093. Ang gagamitin nating formula ulit dito is yung Capital Asset Pricing Model, which is required expected or expected return equals risk-free rate plus beta, and you have your market return minus risk-free rate. Required or expected return equals 0.0348 plus 0.83, and you have your market return, which is 0.093 minus the risk-free rate 0.0348. Ang uunahin natin dito is ito, market return minus risk-free rate. 0.093
93 minus 0.0348 equals 0.0582 times our beta, which is 0.83 equals 0.048306 plus our risk-free rate 0.0348 equals our required expected return is 0.083.